Ang video na ito ay tungkol sa kung paano pwedeng magamit ang mga balat ng itlog o eggshells sa ating taniman. Kung bago pa lang kayo sa channel ay suportahan ito sa pamamagitan ng pag-subscribe at pindutin ang notification bell. Kadalasang tinatapon ang balat ng mga itlog pag tayo ay tapos ng magluto o di kaya naman ay tapos ng kumain. Pero alam nyo ba na magagamit pa ang mga ito bilang pataba sa ating mga halaman? Ipapakita ko sa inyo ang apat na paraan kung paano pwedeng magamit ang mga balat ng itlog sa ating taniman. Pero bago ito ay alamin muna natin kung ano ang mga magandang maidudulot ng balat ng itlog sa ating mga halaman. Ang balat ng itlog ay nagtataglay ng mga sustansya na kailangan ng ating mga halaman. Isa na rito ang calcium. Ang calcium ay kilala na nagpapatibay ng buto ng tao. Sa halaman naman ay isa ito sa tatlong secondary nutrients na kailangan. Ang calcium ay responsable sa pagpapatibay ng mga cell walls ng halaman upang masiguro na matibay ang mga ito. Ang kawalan ng sapat na calcium ay nagiging sanhi ng pagkakaroon ng distorted growth ng mga dahon o bunga ng halaman. Kadalasan, ang mga dahon nito ay nagkukulubot at nalalagas kahit na ang mga bagong sibol na dahon. Ang mga bunga naman ay nabubulok sa bandang ilalim na tinatawag na blossom and rot. Maliban sa calcium, ang balat ng itlog ay nagtataglay rin ng iba't iba pang nutrients kagaya ng nitrogen na nakakapagpatibay at nakakapagparami ng mga dahon ng halaman. Potassium para sa pangkalahatang paglago ng halaman. Magnesium at sulfur na may kanya-kanyang papel sa ating mga pananim. Meron ding organiko na alternatibo ang eggshells na pwedeng makakuha ng calcium kagaya ng dinikdik na oyster shell na mas matagal ang epekto sa lupa. Ngayon ay alam niyo na ang kahalagahan ng balat ng itlog sa ating taniman. Alamin naman natin ang mga paraan kung paano ito pwedeng magamit. Una, kung may nakatambak kayo o naihanda na compost, ay mas mabuti na ihalo ito sa tambak. Ang balat ng itlog ay matagal mabulok, subalit pag ilagay ito sa compost pile ay magiging madali lang ang pagkakabulok nito. Mas mabuti na durugin muna ito bago idagdag sa pile. Ang mga susunod na mga paraan ay bagamat opsyonal lamang, ay mabuting ibilad muna ang mga balat ng itlog sa araw ng 6 hanggang 8 oras. Sa pamamagitan nito ay mas madaling madurog ang mga balat ng itlog. Durugin ang mga ito hanggang maging pino. Pwede kang gumamit ng pangdikdik gamit ang lata ng gatas kagaya ng nakikita nyo. Kung tinatamad ka namang magdikdik ay pwede kang gumamit ng grinder o blender upang mas pino at mapadali ito. Pag naging pino na ay pwede na nating gamitin ito sa mga susunod na paraan. Ang pagpipino ay ginagawa upang mas mapadali ang pagbibigay ng calcium sa lupa. Madali ring maitago at malagay sa maliit na lalagyan para sa susunod na paggamit nito. Pangalawang paraan. Kung ikaw ay nagsisimula pa lamang sa pagtatanim ay mainam na lagyan ito agad ng dinurog na balat ng itlog. Sa bawat 4 na litro ng lalagyan ay maglagay ng 1 hanggang 2 kutsara ng durog na itlog. Ihalo mabuti ang lupa at saka tamnan. Pangatlong paraan. Kung ang mga pananim mo ay nasa lupa na o nakalagay sa paso, ay pwede mong i-apply sa taas ng lupa at ihalo lang ng konti. Bagamat mas matagal ang pagbibigay ng calcium sa paraang ito, ay napaka-epektibo pa rin. Kung marami kang balat ng itlog, ay pwede mong gawing mulch
o paglalagay ng maraming balat ng itlog sa lupa para mapatay ang mga damo at mapanatili ang moisture ng lupa. Pang-apat at huling paraan. Kung gusto mo ng instant calcium, ay pwede mong i-extract ito gamit ang suka. Ang asid sa suka ay hinihiwalay ang calcium sa balat ng itlog. Sa bawat litro ng tubig ay pwede kang maglagay ng 50 hanggang 100 ml na suka na natataglay ng extracted calcium. Pag sobra-sobra ang suka ay pwede itong magdulot ng pinsala sa halaman dahil sa asido na tinataglay nito. Makikita mo ang reaksyon ng likido sa malapitan. Hayaan ito ng ilang oras o hanggang wala ng reaksyon na makikita sa suka. Gumamit ng pansala upang hindi masama ang mga dinurog na balat ng itlog na pwedeng bumara sa sprayer mo. Ang tirang eggshells ay pwede pang magamit sa mga unang paraan. Ihalo ng mabuti at saka i-spray. Bagamat pwede itong idilig sa lupa ng diretso, ay mas maganda kung i-spray sa dahon para maiwasan ang concentrated acid sa lupa. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe.